Mapapuhan lang po ako. Ano pa yung bago? Dota. Ay, nag-report guys. Paano ko yung break? Puta. Sige, sige. Masyadong popular. Lagi kinukupas. Nagawan mo na.
Nakasot ka na ba? Ano lang ako? Badminton enjoyer. Enjoyer lang ako. Wow, sorry. Nakaisa ka na. Ay, hindi pa na pwede. Tama, tama, tama. Okay guys, 1, 2, 3, smile! Balik doon. Galingan nyo ah.
kami sumali. Sabihan niyo kami ha. Ito oh. Hindi na nagkatalo na.
Ay, ito ba? Malaki yung mata, hindi mo ma-dedepesahan yan.